Okay, live tayo ngayon sa YouTube channel natin na Donmar TV and it's 10:33 in the morning here in the Philippines. At uh, may tatlo po tayong pag-usapan ngayon. Ito mainit-init itong ating pag usapan dahil uh, nagsalita na itong si Sandro Marcos, okay? At uh, isa pa dito is itong isang vlogger no na very obvious na ito ay loyalista since then, no? itong si news anchor no popular na news anchor na <clears throat> ano tawag doon na wala na sa SMNI itong si Mike Abe no malaki raw ang problema ng DepEd tungkol dito kay Vice President Inday Sara Duterte yan binabanatan ni Mike Abe itong si VP Sara ngayon malaki raw ang problema ng Dep ed malaki raw ang problema ni PBBM dito ni VP Sara. Yan ang kanyang banat sa kanyang vlog. Okay? Pag-usapan natin yan kasi walang basihan ang kanyang mga reason itong si Mike Abe. Idol ko ito pero sorry Mike Abe ha. Susuplakin kita at uh, papatunayan ko sa inyo na mali-mali yung mga analysis mo. Okay? So, so much for that. Sa pangalawa nating pag-usapan ay itong Uh, si Sandro Marcos nagsalita na nga tungkol dito sa away ng kanyang tatay na si PBBM at itong si former President Duterte, tatay ni VP Sara uh, Nagsalita na si uh, Sandro Marcos at may paliwanag, may revelasyon siya tungkol sa away ng dalawang ito Bakit ba ito nag-aaway ngayon? Ito ang dahilan Sabi ni Sandro Marcos. Okay? Pag-usapan rin natin yan. Hi sa iyo, Ma'am Lee Chen. Present na yung ating isang moderator. Okay? Si Ma'am Lee Chen will be guiding you guys sa ating uh, chat natin. Okay? And also, pag-usapan rin natin itong sinabi ni Senator Amy Marcos. Mukha yatang nilaglag. <laughs> Senator Amy Marcos, bakit nilaglag mo ang sarili mong kapatid? si PBBM nilaglag ni Senator Amy Marcos. Yan, ipapak may video akong ipapakita sa inyo. Mismo si Senator Amy Marcos na ang nagsalita. Nilaglag si PBBM? Oh, anong masasabi nyo dito? Kayong mga ano, uh, mga loyalista dyan? Uh, mismo na ang kapatid ang nagsabi ha? Oh, uh, yan ang tatlo nating pag-usapan ngayon. Pero bago ang lahat guys, help me na i-like at i-share itong video natin uh, sa YouTube at sa Facebook para lagi kayong uh, like and share para kakalat ito sa taong bayan ang friends and families niyo ay kakalat ito uh, alam nila kung ano yung uh, what's happening ngayon sa ating gobyerno no sige nga sabay-sabay tayong mag-like and share sa Facebook at YouTube ready 1 2 3 go ayan naka-like and share na ba And also guys, i-subscribe, i-follow itong Donmar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? Sabay-sabay nating i-follow at i-subscribe itong Donmar TV sa Facebook at YouTube. 1 2 3 go. Thank you very much. Ayan. So, yung ating moderator na si Ma'am Lee Chen present ngayon. So, uh, magre-remind yan sa si inyo na to like and share this video. Okay? At para ganadong ganado naman tayo no sa algorithm ng YouTube. At uh, by the way guys no, uh, I can see na live na tayo and let me check kung how many viewers na ang nanonood. Ayan, there are 235 watching already. Ayan, 235 ang nanonood ngayon and magre-remind lang ako na Uh, kung nagustuhan nyo ang ating vlog, okay? You can um, magpwede kayong magpakulay at magpakape. Huwag kayong mahiya to support Don Mar TV News Channel. Okay? Maraming salamat. So, eto na. nag na tayo. Oh, meron ng maraming nagchat So, simula na natin kaagad itong ating uh, talakayan. Okay? Oh, Pag-usapan natin una itong si Mike Abe. Okay? Ito yung news anchor sa SMNI dati na nag-walk out kay Kibuloy. O, ba diba? Kung matatandaan natin. Dahil nga nakikita natin, napapansin natin na itong si Mike Abe ay talagang diehard na loyalista ito kay Marcos. Okay? Sabi niya sa kanyang vlog, ha? malaki raw ang problema ng Department of Education sa pamumuno ni VP Sara. <laughs> Mike Abe, uh, si, yan ang sabi ni Mike Abi ha. Malaki ang problema ni PBBM dito sa DepEd. Ha? Sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte. Alam niyo ba kung ano yung pinagbabasihan ni Mike Abe? Bakit niya nasabi yan? Ang pinagbabasihan niya ay yung survey. Survey ng top annual performance rating ng mga gabinete ni Presidente Bongbong Marcos. Ito yung pinagbabasihan niya ha. Bakit si VP Sara ay lubog na lubog? Palpak raw itong si VP Sara. Dahil sa top annual performance ng mga gabinete, si VP Sara raw ay hindi man lang nakapasok sa top 20. Hmm. Yan ang argumento ni Mike Abe ha. Hindi man lang nakapasok sa top 20 si VP Sara. Kaya raw malaking problema raw itong DepEd. Itong si VP Sara. Malaki ang problema. There's something wrong raw kay VP Sara na ano ba Mr. President, hindi mo pa ba tatanggalin itong si VP Sara? Yan ang sabi niya, itong si Mike Abe. Huh? Sabi niya, sabi ni Mike Abe ha, ganito ang pagkasabi niya, Nakakaba, na, uh, nakakabahala yan, nakakabahala yan. <laughs> Ganun ba, parang talagang... Pina-intensify niya na meron talagang kasalanan si VP Sara sa kanyang style sa pamumuno. Nakakabahala ito sa presidente? Itong ginawa ni VP Sara, nakakabahala? <laughs> Mike Abe, grabe ha. Talagang grabe yung ano mo ha. Grabe yung mga uh, panlilin lang mo sa taong bayan ha. Parang talagang... The way ka mag-vlog tungkol dito na paglaglag mo kay Vipisara eh para talagang palpak si Vipisara ha. Grabe. At kung tutuusin, may naniniwala ring mga audience niya. Hmm. Yan patutunayan natin yan dito sa ating vlog. Bakit palpak itong mga sinasabi ni Mike Abe. Aga ah, kay kaibigan ko yan. Napapansin niya ako ha nang vlog ako. I don't know lang ngayon. Baka galit na yan sa akin. Pero... Sorry, Mike Abi, I have to tell my audience the truth. Okay? sa, <laughs> dun lang tayo sa totoo. Okay? Yung pinagbabasihan mo na may problema ang Department of Education sa pamumuno ni Inday Sara Duterte dahil lang binabase mo ito sa top 20 na hindi nakapasok si VP Sara, yan ay malaking mali. Yan ay pinakapalpak na analysision na nagawa mo, Mike Abe. Kung yun lang ang pagbabasihan mo, hindi ka man lang nagresearch sa ano ang mga nagawa ni VP Sara bilang DepEd Secretary. Di ba? Oh. Sinabi ni Mike Abe ha, ito yung sabi niya. Si VP Sara raw, baka siguro palpak si VP Sara sa DepEd hindi siya nakapasok sa top 20 na top performan, performer ng gabinete ni PBBM kasi daw, siguro, baka kulang daw ito sa oras. Meaning, sabi mo ha, kulang sa oras si VP Sara. Meaning, ibig mo bang sabihin, hindi nagtatrabaho ng... Hindi nag hindi masyadong nagtatrabaho si VP Sara dahil kulang sa oras? Sabi mo pa dito, kulang sa panahon? Si VP Sara kulang sa panahon? Eh si PBBM nga, nanood ng concert ng Coldplay Pero si VP Sara tuloy pa rin nagtatrabaho At yan mo ay sasabihin na kulang sa panahon? Sablay ka Don, Mike Abe ha <laughs> At sabi pa niya, kulang daw sa focus si VP Sara Kaya raw ko lelat sa survey Totoo naman, merong survey talaga ha pinagbabasihan niya ang survey. Wala talaga, hindi talaga nakapasok si VP Sara sa top 20. sabi niya, kulang raw sa focus itong si VP Sara. Sabi ni Mike Abe, baka raw kulang sa focus kaya hindi nakapasok sa top 20 gabinete ni Marcos. Top performance rating. yan ang pinagbabasihan niya ha. <laughs> Ngayon, kung kulang sa focus itong si VP Sara, bakit patuloy pa rin siyang uh, laging siyang nagtatrabaho ha, nung time na imagine ha sa DepEd alam naman natin na ang budget sa DepEd kontrolado yan sa Kongreso oh, Bakit si VP Sara ang biniblay mo? Yung sabi mo na malaki ang budget ng DepEd hindi kulang yun Mike Abe sa buong Pilipinas kulang yun and at the same time Natatandaan mo ba na si PBBM? oh, ngayon, ang tanong ko sa iyo, Mike Abe, ha? This is a friendly question. Sino ang mas focus noong preside young presidente mo na nanood ng Coldplay o itong presidente na si VP Sara na while watching Coldplay si PBBM nagtatrabaho si VP Sara nandun sa Mindanao nakiramay doon sa mga nasalanta ng landslide o, oh, sinong mas focus doon, Mike Abe? Eh, tanong ko nga sa iyo. Ha? Sinong mas focus doon? Si PBBM o si VP Sara? Tanong ko lang yan sa iyo. Kasi sabi mo, walang focus si VP Sara. Halos na nga hindi matulog itong vice presidente, tapos sabihin mong walang focus? <laughs> pa ka. Ikaw talaga, Mike Abe, grabe ka. Ikaw, lagi, lagi mo namang sinasabi sa mga vlog mo, ni... Huwag natin ililin lang yung taong bayan. Pero ikaw yung naglilin lang ng taong bayan. Ha? Mag-fair ka. Mag-fair ka nga sa iyong vlog. Oh. Let's be fair sa ating vlog. Mike Abe. Hmm. Okay. Ito yung argumento mo. Palpak at uh, kolelat sa survey itong si VP Sara, may problema itong si VP Sara sa DepEd kasi hindi siya nakapasok sa top 20 rating, di ba? Yan ang argumento mo. Yun lang ang argumento mo ha. Hindi mo man lang ni-research kung ano yung mga pinagagawa ni VP Sara. Okay? Sino ba ang nag-survey nito? Yan ang tanong, malaking tanong Mike Abe. Kasi ikaw na vlogger, newscaster, kung ano-ano man, oh, nakakuha ka na nga ng award, nire-respeto ka, di ba? Uh, sa karangalan mo, di ba? Maraming humahanga sa iyo. Pero palpak ka dito. Anong pinagbabasihan mo na survey? Ito na, itong RP Mission and Development Foundation. Ito yung nagsasurvey na hindi nakapasok si VP Sara. Tiningnan ko nga. Yes, totoo. Hindi nakapasok si VP Sara. Pero, while I was observing the survey, Tessy Robejes, good morning. Po, mm, ayan, si Tessy Robejes, ang isa nating moderator. While I was observing the survey, parang napansin ko na hindi kasali si VP Sara ha, sa pinagbobotohan ng survey. Kasi, yung iba, Imagine that one, top 20. Yan ha, analysis ko yan ha. Hindi, I believe na hindi sinama si VP Sara nung nagpa-survey man itong RP Mission and Development Foundation, I believe na siguro hindi nila sinama si VP Sara. Kasi hindi man lang napasok sa top 20. That's impossible, Mike Abe. That's impossible. So to be fair with RP Mission and Development Foundation, baka ha, analysis ko ito, hindi ito sinama si VP Sara. Okay? Pero ang nag-survey na si RPMD, na itong RP Mission and Development Foundation, nakapagtataka itong grupo, itong anong tawag dito, private ba ito na grupo? Ha, nakapagtataka. Alam nyo ba kung bakit? Marami sa ating mga netizen nakapansin na noong time ng election sa 2022 ang survey na ang sinurvey nila noon top 1 si Isko Moreno sa sa survey ng RPMD. Itong nag-survey ngayon ni sa gabinete ha, noong panahon ng eleksyon, nag-survey rin sila na si Isko yung top 1 sa kanilang elect ano <laughs> sa ilang presidential election. nag 1 si Isko. Oh. Paano kami maniniwala dito sa RP Mission Development Foundation na survey? na hindi man lang nila ha? hindi man lang nila natama yung kanilang survey nasabi nila top 1 si Isko Moreno at that time pero sino ang nanalo? si PBBM at si VP Sara? Mm. so maniniwala ba kami dito sa RP Mission and Development Foundation? isa pa mas maniwala ako sa survey na yan kung ang nagpa-survey ay itong SWS or yung Pulse Asia Survey. Mas maniwala ako dito pero hindi eh. Akala ko nga SWS o Pulse Asia Survey ang nagpa-survey dito. Okay, mas maniwala ako dito. Pero hindi. eh. Ngayon ko lang nga na rinig itong RP Mission and Development Foundation. Oh, tiningnan ko yung website nila. Kung ito ba ay legit na website. Legit naman, meron silang followers na million, 1 million followers. Pero yung website nila hindi man lang natapos. O, oh, bisitahin nyo yung website ng RPMD na website. RP Mission and Development Foundation. Yung website nila. Hindi man lang natapos. O, oh, sumulat lang kung about sa kanila. Ano ang purpose nila. Pero wala kang makita doon. <laughs> Parang hindi legit ba? Parang hindi professional na website ba? Maniniwala ba kami dyan? Ito yung panin, pinaniwalaan mo, Mike Abe? Survey ng isang Mission and Development Foundation, wala nga silang ebidensya sino ang pinag ano nila. O, baka sila sila rin ang nag-survey, mga tauhan lang nila. Oh, kasi VP Sara hindi man lang nakapasok ng top 20, that's impossible Mike Abe. Kung maniniwala ka, news anchor ka pa naman. Nakakahiya 'yan. Mag-research ka. Oh, ito yung nakapagtataka ha? Itong nagso hindi nakapasok si VP Sara sa top 20. Pero doon sa highest ranking official na survey, nakapasok si VP Sara ng pangalawa. Okay? Oh, merong nagpakulay. Maraming salamat sa iyo, Bimbo Hernandez. Ayan, present na naman si Sir Bimbo. Kada... Maraming salamat, Sir Bimbo, sa pakapi mo sa $9.99. Uh, Uh, every manood itong si Sir Bimbo, nagpapakulay talaga. Maraming salamat, Sir Bimbo. Ayan. <laughs> Maraming salamat. So, ayan, nak nakapagtataka. Oh, yung kay Isko Moreno nila, o, oh, natalo yung kay Isko. Sabi nila, number one si Isko. O, oh, ngayon naman, sa top 20 gab gabinete, hindi nakapasok si VP Sara. Maniniwala ba kayo? Pero yung isang survey nila kahapon, sa highest ranking official, sa mga survey, nag-top 1 si PBBM, nag-top 2 si VP Sara. So ano ba talaga? RP Mission and Development Foundation? Wala. Yung, yung, yung survey nyo? Ano? <laughs> Parang no clear, ano? Hindi masyadong nababasa ng mga matinong tao. Hindi ko lang alam. At, The worst is pinaniwalaan pa ni Mike Abe. Grabe ka naman Mike Abe. Palpak raw si Vipi Sara. Kulelat sa survey dahil sa survey na ito. Mike Abe, bago ka magsabi na itong si Vipi Sara ay malaking problema ito kay PBBM, ha? sabi mo pa na kawawa ang mga estudyante dahil kay Vipi Sara, dahil hindi focus si Vipi Sara, sabi mo kulang sa uras si Vipi Sara, Bako ka magsabi yan sa vlog mo, mag-present ka ng ebidensya. Saka kami maniniwala. Ha? O baka hindi mo man lang tiningnan ang Facebook page ni VP Sara. Tingnan mo doon lahat, Mike Abe, kung ano yung mga ginagawa araw-araw ni VP Sara. Bago ka magsabi niyan, kung pinagbabasihan mo lang yung survey, utak rin naman gamitin, Mike Abe. Akala ko ba bright ka? Akala ko ba magaling ka na magaling ka na news anchor? Yun pala ay nagpapaniwala ka sa mga hindi professional na website? Grabe. And the worst is, kumakalat pa ito ngayon sa social media. <laughs> okay? Oh. Ako, Maniniwala na sana ako na Kolela si VP Sarah, kung SWS at Pulse Asia Survey ang napasurvey dito. Pero yung website ng RPMD, para namang hindi natapos, parang hindi professional yung website. Ha? Huh? So yun lang, Mike Abe. Mukha yatang uh, research ka muna. Alam kong alam ko, Mike Abe, na magaling ka. Ay, ako, hindi naman ako magaling. Pero common sense lang ang gagamitin ko. Ha? Huh? It's very obvious kasi, Mike Abi, na pinapaboran mo ang mga Marcos. Na naintindihan namin yan. Sa'yo yan eh. Ha, sa'yo yan. Pero sana naman, sa next vlog mo, wag mo namang masyadong, ikaw na nagsabi ha, ililin lang ang taong bayan. Okay? Pipi Sara is doing well sa DepEd. Sa DepEd. Ha? Huh? Ikaw lang ang nagsabi na hindi. Alam nyo ba kung bakit? Ikaw at yung mga minions mo. Oh, yung mga naniniwala sa inyo. Kayo lang. Alam niyo ba kung bakit? Ha? Kasi ikaw, since then, loyalista ka na talaga. So we understand. So dito sa vlog ko, dapat ipagtanggol ko si VP Sara. Kasi it will be unfair on the part of VP Sara kung hindi, siya, kung hindi ko siya ipagtanggol. ba? Diba? Tama ba? Uh, sir Bimbo Hernandez. Ayan, si Sir Bimbo. Maraming salamat, Sir. Okay, pangalawa nating pag-usapan, no? Ito ngang si Sandro Marcos. Nagsalita na siya tungkol dito sa away ng mga Duterte at Marcos. No, alam naman natin na binabanatan ngayon ni former President Duterte itong si PBBM, na jadik si PBBM. At ito namang si uh, PBBM, epekto raw ito sa Jekentanekel na pain reliever ni Duterte. So, meron na. Basti Duterte, tinira si Amy Marcos. Ganon, ganyan. So, nagkataon siguro na itong si uh, Sandro Marcos ay tinanong na tungkol dito. Ano ba ang masasabi mo? Oh. Ipapakita ko sa inyo ha kung ano ang sinabi ni Sandro Marcos. Oh. Papakita ko sa inyo para mala para alam ninyo kung ano talaga yung sinabi ni uh, Sandro Marcos tungkol dito. Ayan, play. Ni former president former president uh, Rodrigo Duterte at matagal na silang magkaibigan, uh, ma medyo malayo ang pinagdaanan nilang dalawa. Uh, at lagi naman silang kasama kahit noon pa. And uh, I think ang nangyayari ngayon ay nakikita natin na may konting pattern no na nakita ata ng opposition na para makinig kayo ha sa kanyang argument sa kanyang rason ni Sandro dating na ang midterm elections at ang only chance kumbaga na makabalik sila ay kung ipag-aaway ang mga dalawang kampo Uh, na I guess ang tinatawag mong DDS or loyalist or whatever na nagkasama sa halalan. Eh, alam, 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 alam naman natin na ang resulta doon ay ang naging 31.8, 31 31.7 million na boto. Na alam naman natin kung mauulit yan sa 2025, uh, wala silang pag-asa na bumalik. So I think that's part of it. That's why ang dami kong nakikitang interview na with opposition identified uh, personalities na nagsasabi may may nag <laughs> naghiwalay na yung mga iba't ibang kampo na magkasama noon. Miss Butterfly, yung isang moderator natin present rin. Na miss ko na itong mga moderators ko. Hello Miss uh, Butterfly. Uh I think that's all an attempt to really create divisions uh within Uh, within an administration that has been so... Alam niyo itong mga sinasabi ni Sandro Marcos? Merong tama, merong mali. Mamaya, i-explain ko sa inyo. Focus on unity uh, in order to make a comeback uh, sa eleksyon. And sa totoo lang, sa resulta na nangyari noong, 20, nung 2022, uh, sa napakalaking agwat, uh, I think it's safe to say naman na ang tinatawag nating oposisyon ah uh, na lumaban ng 2022 ay hindi ko naman sasabihin na wala na pero medyo mahina sa ngayon so it's normal naman to have disagreements within a camp it's not it's not normal to agree 100% on everything so normal na ayan na Sandro Marcos sige sige patuloy na uh, people don't see eye to eye but kami naman ah uh, those who are um i suppose na medyo malapit sa ating pangulo ay uh, alam ko na taos-puso siyang nagpapasalamat uh, kay uh, FPRRD and uh, actually na, na napanood ko yung interview niya kagabi na sinabi niya na tama ang ginawa niya at uh, <laughs> nagpapasalamat din ako sa kanya dahil i think also in his first year as president uh -huh. I think I think 15 or 16 foreign trips ang ginawa niya. So alam niya kung gaano kahalaga ang pag-iikot at magpapakilala sa ating mga Pero hindi kagaya ng tatay mo na halos every week <laughs> kasama sa iba't ibang bansa. So yan din ang ginagawa ng ating pangulo and it looks like it's uh, ah. been yielding positive results naman. Oh. Uh, in terms <laughs> of uh, geopolitical progress oh, sabi dito ni Miss Butterfly, Julul ka. Sandro... <laughs> ...in terms of the investment pledges that he is bringing. And, of course, these uh, other factors that come in ah. through official working visits or uh, the various ah. state... Ang, ang tanong dyan, Sandro, may nakuha ba? O, baka puros, ano lang, labas lang sa bansa. Okay. Iharap ko talaga itong mukha niya ha, while mag mag-re-react tayo dito. Okay? So, ito, ito, ito yan, Sandro Marcos. Sabi mo dito itong away ng mga Duterte at sa iyong pamilya na Marcos, ito raw ay naratibo ng mga dilawan. Ang gusto raw ng mga dilawan na mag-away-away ang mga Duterte at Marcos para posible na ito yung script nila para makabalik ang mga dilawan sa 2025 election o di ba kaya sa 2028, 2028 election na alam naman natin dahil dito kay Duterte, VP Sara at itong si PBBM, it creates halos 30, mil, 30 million uh, voters na bumoto sa kanila dahil sa kanilang tandem. Yan ang sabi ni Sandro. At dahil dito, ang ingay ni Trillanes, ang aso ko guys, pasensya na. Okay. At dahil dito, kagagawan raw ito ng mga dilawan. Okay, Yan ang pulot-dulo ng kanyang explanation. Kagagawan ito ng dilawan. Ang first attempt raw ng mga dilawan is buwagin itong uh, dalawang uh, influential na apelyedo na Duterte at Marcos para makapasok sila sa eleksyon. Ngayon, Sandro Marcos, ibalik ko sa inyo. Nung panahon na nilaglag mo si Vipisara sa kongreso, kagagawan ba yun ng mga dilawan? Ha? Nung ginawa ni ano, Martin Romualdez na kinuha niya ang confidential funds ni si BP Sara, kagagawan ba yun ng mga dilawan? Bakit mo pinagbibintangan ang mga dilawan na eh, wala namang maniniwala na dyan sa dilawan? Wala namang maniniwala dyan sa mga opposition oposisyon na yan. Kasi yan ang sabi nila, ang tunay na mga oposisyon ay yung mga pinklawan, yung mga kay Lenny Robredo. Oh. bakit mo pinagbibintangan yan? Ha? Hindi mo dapat pinagbibintangan 'yan. Ang dapat mong pinagbibintangan yan bakit nag-away-away ang Duterte at Marcos? Yung ano mo? Yung Tito Romualdez mo? Kinampihanya yung Makabayan Black Oh, nilaglag niya si GMA. Hm. Diba? Walang walang kinalaman ang mga dil dilawan. Alam nyo ba ang mga dilawan pinklawan ngayon? Nakisawsaw lang sa isyu pero hindi sila yung dahilan na nag away ang Duterte at Marcos. Ha? Sa totoo lang ha, real talk tayo. Yung mga dilawan ngayon nakisawsaw lang. O, oh, sabi ng mga dilawan, ha? Oh, sabi ng mga dilawan friends, mga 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 pinklawan friends. O, oh, ano kayo ngayon? So sino yung tama? Ha? Kayo nag away away na. O, oh, dapat kami yung sana yung nanalo sa election 2022. Hoy mga pinklawan at mga dilawan. Ha? Away ito sa mga nanalo. Huwag <laughs> kayong makisawsaw. Away ito sa Duterte at Marcos, mga nanalo, ha, mga nanalo. Huwag kayong makisawsaw rin. Oh. Sandro Marcos, hindi sila ang dahilan na nag-away ang Marcos at Duterte. Ang mga yellow nakisawsaw lang 'yan. Alam mo 'yan. And I know for sure itong interview mo, ang pinagbibintangan mo, itong mga dilawan pinklawan, ha? I know na ang dahilan kasi wala ka ng lusot eh. Na-interview ka na. Alam kong alam mo ano ang tunay na dahilan sa away ng Duterte at Marcos. Yang Romualdez ang pasimuno dyan. Sila ang may pasimuno. Open your eyes. Open your mind, Sandro Marcos. Ay, sabagay. Al kabala. Alam kong alam mo. Hanghanga pa nga kami sa iyo kasi bright ka. O, oh, real talk ito ha. Itong si Sandro Marcos, bright ito eh. Bright, smart ito na bata. No, uh, no excuse about that. Talagang bright at smart talaga. Pero, itong mga reasoning niya ngayon, hindi ako, ano, hindi ako maniwala dyan. Reasoning na lang niya ito. Kasi wala na siyang mairason eh. Ah, because if you will dig deeper, if i-detalye niya, eh talagang makokonek niya talaga kung sino ang pasimuno. Ha? Huh? Uh, ah, Tabalus-lus vloggers dyan. Oh. Paano ninyo to ipagtanggol? Ang hirap ipagtanggol ito. <laughs> ang hirap ipagtanggol ito. Oh. Di ba? Oh. Mulat na kami, Sandra. Oh. Yan ang sabi ni Miss Butterfly. Oh. Oh, shut up Sandra Cheris. Nakakasuka ka na pa mukha mo. Sino ba ang tatay mo talaga? <laughs> Ay, natatawa ako dito sa mga comment. Ay, nako. Mm -hmm. Ito pa ni sabi ni Zenith official, pepek mo mula. ha? <laughs> ah, Sandro, huwag mong pagbibintangan ang mga dilawan. Tahimik na sila alam na ng mga pinklawan na wala na talaga silang pwesto sa politika. Wala nang naniniwala sa kanila. Alam na nila yan. Sina Trillanes, sina Dilima, kung sino, Teberos, alam na nila. Wala na talagang naniniwala sa kanila. Bakit mo pagbibintangan sila? Wala silang kinalaman dyan. Ngayon, in fairness, sa tama na sinabi mo na lang, matutuwa yung mga dilawan. Yun, doon ang tama. Na matutuwa sila ngayon dahil nag-away-away na. Pero hindi ibig sabihin sila yung nagpabu nagpabuwag ng Marcos Duterte. Ha? Alam ko naman, yes, si ito si VP Sara. Ginawa na lang niya ang kanyang tungkulin, ang trabaho niya na pagsirbihan si PBBM. Alam ko, in the next election, hindi na yan magtatandem. Obviously, hindi na 'yan. Yung kay VP Sara, professional na lang 'yan sa kanya. Oh. Kasi ano eh, hindi na niya ano, si VP Sara ayaw niyang bitawan ang DepEd secretary kasi taong bayan ng kanyang inuna, pati rin si PBBM. Ha? Huh? Oh, pero ito yung real talk ha. Si PBBM at itong si VP Sara, hindi yan plastics lang dalawa, talagang magkaibigan yan. But they cannot work together kasi the people around us doesn't like each other anymore. O, yan ang real talk. Okay? Ang pamilyang ito ha, ang pamilyang Duterte ayaw na kay PBBM. Ang pamilyang Marcos ayaw na rin kay Sandra Sandro Marcos. Ano ano I mean kay Ang pamilyang Marcos ayaw na rin kay VP Sara. Ang kanilang pamilya doesn't like each other anymore. Pero PBBM and VP Sara okay lang ang relasyon nila. Nagrespetuhan sila. Hmm. Wala silang magagawa dyan. In the first place, ikaw, Sandro, bakit hindi mo pinigilan yan si Romualdez na magkaganito? Wala ako ha. Bilang isang vlogger, wala talaga akong mabiblame kung di si Martin Romualdez talaga. Wala talaga. I don't hate, I don't hate Martin Romualdez but hindi ko lang gusto ang kanyang ginagawa. Okay? Kasi sabi pa nga ni Amy Marcos, baka may ambisyon na maging Prime Minister. At dahil dyan, si Amy Marcos nilaglag si PBBM. <laughs> nilaglag ni Amy Marcos si PBBM ang kanyang kapatid. ah uh, sige nga, bakit yan nilaglag Don Mar? Uh, panoorin natin ito. Panoorin natin. Malaking bagay nung 31 million votes, di ba? Oh. Ang tao, parang nabudol. eh. <laughs> Bakit pa uh, akala natin mapupunta tayo sa Cha na mismo ang nagsabi. thirty 31 million nabudol. Sino nang budol? Yung kapatid mo. Oh, malaking bagay nung 31 million. <laughs> Natatawa talaga ako dito kay Ivy Marcos dito, guys. Pakinggan nyo ulit. <laughs> Aking bagay nung 31 million votes, di ba? Uh. Ang tao, parang nabudol eh. <laughs> Yung tao, parang nabudol eh. Isa na ako doon, Senator Ivy. Parang nabudol. Tama ka dyan, Senator Ivy. Ayaw, pindi ka plastic, ha? <laughs> PBBM. Oh, uh yung kapatid mo na raw. <laughs> Pati yung kapatid nagsalita na guys. <laughs> Akin bagay nung 31 million votes, di ba? ang tao, parang nabudol eh. Bakit ta uh, akala natin mapupunta tayo sa agrikultura, akala natin public transport, akala natin dun sa infrastructure, kasi yun ang may tatak Marcos eh, di ba? Oh. Abay, ba't na -uwi dito sa chacha? Kaya nahihilo yung tao. At minsan tinatanong sa akin eh. Ikaw naman, Amy Marcos, baka gusto lang sumayaw ng chacha. Uh, Ganon ba? Sumayaw ng chacha. Uh, basta Marcos, ito infrastructure, ganon. Pero bakit naging cacha ang gusto nila? Ah, <laughs> uh, uh, ma'am, iba yung binoto natin. <laughs> First Lady Liza Araneta Marcos, ang binoto namin si PBBM. Sabi ni Aimee dito, oh, <laughs> ma'am hindi ikaw yung binoto namin. <laughs> chacha na lang tayo. Chacha. Ay, nako. Ah, eh. uh, mam, ma'am. Iba yung binoto natin. <laughs> ma'am. Sino yung ma'am? <laughs> ma'am, first lady. <laughs> Hindi ikaw <ang> binoto namin. <laughs> si, ano ang binoto namin? Si PBM. <laughs> naluluha na ako uh, naluluha na ako sa tawa guys akin eh ah uh, iba yung binoto natin <laughs> bakit tayo nabudol nito <laughs> ay nako yun uh, Narinig naririnig niya si senator Jaime Marcos ha nilaglag ang sariling kapatid oh uh, ngayon ikaw talaga, Senator Aimee Marcos, napatawa nyo kami ha. Pero alam mo, Senator Aimee, ha? ang mga loyalista, galit na sa iyo. Bakit raw nilaglag mo ang sariling kapatid? Ito namang mga DDS, Duterte Dayhan supporters, ilan dito ay galit rin sa inyo. <laughs> alam nyo ba kung bakit galit? Kasi sobrang maingay ka raw. Senator Aimee, maingay ka raw. O oh, bakit sa media ka nagrereklamo na pwede ka mang pumunta sa kapatid mo na si PBBM at doon ka magyayaw-yaw, doon ka magingay sa kanya. 'Di ba? Ikaw yung super ate, eh. ikaw yung kumbaga smart, brilliant na Marcos. Eh pumunta ka kay PBBM, you advise to him. 'Di ba? Oh, takot ka ba kay F. Eliza? <laughs> Kasi ito yung sabi nila, hindi naman ako ang nagsabi nito. Sabi ng ilang mga vloggers, sabi ng ilang mga political analyst, ha? Na si First Lady Liza Araneta Marcos Rao ang nagko-control dito kay PBBM. Pati itong si Romualdez makokontrol dahil nga dito, sabi ni Duterte, ang bait-bait naman kasi nitong si PBBM. Sobrang bait eh. Kausapin mo ang kapatid mo, Senator Aimee kung talagang tutulong ka sa bayan, kung talagang willing kang tumulong sa what's happening on the ground ngayon sa taong bayan, eh talagang pagsabihan mo yung kapatid mo. Di ba? Oh, more of facts pa, Senator Aimee. Ilabas na. Oh, sabi yan ni Boy Wife. <laughs> oh, sabi pa ni Telma Cosare, Cors pero wala siyang comment. Oh, mga guys, ano kaya kapalaran ni Senator Aimee sa pagkatapos nito? oh yan ang sabi ni Jacqueline. Kaya nga, kung itong mga sina pag-iingay ni Senator Aimee Marcos sa media, kung ang layunin niya dito ay tumakbo sa mas mataas pa na posisyon ha, kaysa Senador, hindi ito ang tamang strategy. Mang Aimee, sabi nila, namamangkakaraw sa dalawang ilog para sa akin, hindi ito pamamangka ng dalawang ilog. Nagalit na ang mga loyalista at ang mga DDS mm. Pero ako ha, in fairness to Senator Aimee, hangang-hanga ako dito. Kasi ipinaglaban talaga niya to push to investigate this people's initiative nito. Ayan, hangang-hanga ako, Senator Aimee. Mm. Senator Aimee, you can always change the narrative. di ba? Sabi ni Basti Duterte, ang ingay mo ngayon. Oh, at ilang sa mga vloggers, sabi nila, maingay ka. Yang pag-iingay mo, ha? Ipunta mo 'yan sa iyong kapatid, doon ka mag-ingay. Oh, doon ka mag-ingay sa kanya. Ireklamo mo. Pumunta ka doon at sabihin mo sa amin, sa taong bayad, kung ano mong ano ay ah, yung ginawa mong ah, pag advice mo kay PBBM. Advice mo, direkta. Oh, talo ka dito kay Martin Romualdez Ha? Laging sa uh, laging sumama sa ano, mga trips ni PBBM, ha? Ang sinamahan mo kasi mga Duterte. Eh. Nakita mo ba yung picture nung isang araw, yung Sabado? Sumama kay Duterte at ni, ni Labongo at ni Bato? <laughs> sumama sa mga Duterte. Eh. Doon ka sumama sa kapatid mo, doon ka mag-advise. Ha? Si former President Duterte, hindi na yan government official. Oh, doon ka kay PBBM kasi mas maganda doon. Sabihan, sabihan mo yung kapatid mo na mali itong mga ginagawa nyo. Huwag kang magpadala sa mga nakapalibot sa inyo. Di ba? Oh, yung mga panahon ng kampanya, kung ano yung uh, prinamis mo sa taong bayan, tuparin natin yon kasi masisira yung pangalan natin, yung Marcos. Oh, ito si Arne Cortez, present. Oh. Galit ang DDS kasi hindi straightforward, paliwanag ni Amy. Double meaning, kumbaga. Oh, yan. Diba? Ma'am Lee Chen. oh. tumigil ka na, Amy. Lakson, walang gagong 31 million na bumoto kay Budol 20 million votes ang galing sa pandaya ng Smart Magic. May ebidensya si Glenn Chong dyan si Lenny ang tunay na nanalo. O oh, ayan. Sari-saring mga opinion. Okay? O. Oh. So, ganun ang siste. Mang Aimee. <laughs> Natatawa tuloy ako na bakal nabudol yung 31 million. Uh, oh uh, itaas niyo yung kamay niyo sino yung mga nabudol hindi eh, yeah, taas taas ng kamay sa mga nabudol <laughs> SMNI lang ang sakalam oh ayan eh miss butterfly uh, in fairness to SMNI ha tumulong yung SMNI ha huh? uh, ay miss butterfly ano ka ba uh, Ikaw ba yung, <clears throat> kasamahan nyo ba yung Inday Cares dyan sa Davao? Miss Butterfly? Uh, basi, Basilisa Marfa Sige ka katawa vloggers Nakakainis ka ah, Mainis ka dyan <laughs> Basilisa Mainis ka Wala kong pake Lumabas ka rito <laughs> Wala kayong magawa Natawa ako sa sinabi ni Amy Marcos oh. Oh. Yan si Miss Butterfly Nabudol oh. Arnie Cortez Si Abby Marabilias At Jared ginagawang mangmang -mang ang mga subscribers nila. Oo nga, dati ko nang sinabi dito sa aking channel. Ha? Ako, kung saan makabenefit yung taong bayan, doon ako. Sino yung mga politiko ha, na mas inuna yung taong bayan, doon ako susuporta. Kaya ako sumuporta dito kay VP Sara at ni uh, former President Duterte. Okay? At if ito namang si VP Sara at si former President Duterte, kung may gagawin itong hindi ko gusto, ibabanatan, eh, pupu pupunain ko rin 'yan. Pero so far, wala naman. Bakit ko sila pupunaan, 'di ba? So, tayo dito sa Don Mar TV, ang binabalita natin ay eh, nirereakan lang natin yung what's happening sa media. Kung ano yung binabalita, kung ano yung totoo, doon lang tayo magre-react, doon lang tayo mag-a-analyze. Hindi man lahat ng mga sinasabi ko rito ay papaniwalaan nyo pero I'm doing my part as a vlogger, as an as a, a news updater sa uh, uh, tig, tig update sa inyo na yung both sides papakinggan natin ang both sides ba? Diba? papakinggan natin dito papakinggan rin natin sa kabila tapos tayo mag-analyze i-weigh natin ang things kung sino yung tama kasi yung kay Mike Abe ang pinakinggan niya ang pinagbasihan niya yung survey lang hindi yun it will be unfair on the part of VP Sara kung survey lang na hindi siya nakapasok sa top 20 kaya ikaw ay uh, sabi mo may problema ang DepEd. Unfair yun kay VP Sara. Bago ka magsabi ng ganyan, Mike Abe, suriin mong mabuti. O, saan? Merong Facebook page si VP Sara. Doon ka. Ha? From February up to November. Suriin mo yung ano yung nagawa niya sa DepEd. Saka ka magdadaldal. Saka mo ililin lang ang taong bayan. Okay? Kasi ako dito, Before ako mag-vlog, sinusiguro ko talaga na lahat ng binabalita ko ay legit. Okay? Ayokong ililinla, ilinlang ang aking audience. O, oh, yung binalita natin kahapon na si Bastido Duterte, sinabihan niyang maingay si Senator Amy Marcos which is kumampi ako kay Bastido Duterte dahil totoo talagang maingay si Amy Marcos. Hindi pa yan sinabi ni Basti Duterte, pero sinabi ko na sa inyo na maingay talaga si Amy Marcos. Okay? Na-appreciate natin yung kanyang pag uh, pagkampi dito sa mga Duterte. Na-appreciate natin, pero ang kulang ni Senator Amy Marcos, wala siyang gawa. Ha? Huh? Wala siyang gawa. Nagrereklamo siya pero ang hirap dito, Marcos ka, kapatid mo yung presidente, ipumunta ka doon direkta kay PBBM. Doon, doon mo isolve ang problema kaagad. Kasi ikaw lang ang tulay na si PBBM at itong mga Duterte ay magkaayos at maiayos ni PBBM ang mga palpak na ginagawa ng administrasyon natin ngayon. Ikaw lang at walang iba. Ha? Para sa amin nga, mas malaki ka pa kay Martin Romualdez. Pero sa tingin namin, mas mas may nagawa pang desisyon si Martin Romualdez. Mas na pa niya itong si PBBM. Na? O, yung ICC. Yung People's Initiative, kung hindi ito kung hindi ito uh, binurarat ng mga taga Senado, oh, hindi ito matigil-tigil. Buti na lang natigil ka agad dito dahil lahat nagreklamo na. 'Di ba? Oh, Shara Ibarra, tama ka po, Sir Don Mar. Ayan, doon lang tayo sa tama. Let's let's be honest on our vlogs, Mike Abe. Okay, let's be honest. Importante 'yan. Importante 'yan kasi Di ko, lang, di ko lang alam ha, I cannot speak for the other bloggers pero hindi ko rin malaman bakit. Ganito ba? Kung merong... Ako ha, mag a rin ako dito sa aking mga audience dito sa Donmar TV na hindi lahat sa nabagay, ha? Kung meron mang balita, ha? Kung merong balita na pumapabor sa atin, pumapabor sa mga Duterte, hindi lahat natin papaniwalaan yan. Kailangan natin yan I-research muna kung totoo ba ito. Oh. Hindi lahat ng pumapabor doon sa kay PBBM, ha? Yung balita, ikaagad tayong magagalit. I-research din natin bakit nagkaganyan tapos magdedesisyon tayo, magko tayo sa vlog natin. Oh. Sabi ni Sandro Marcos, ha? Oh. Kong ako kung isa pa akong uh, vlogger na mauto, ay eh naniniwala na ako kay Sandro Marcos. Pero hindi ko kaagad pinapaniwalaan si Sandro Marcos. Kasi wala sa hulog eh. Sabi mo, sa sabi ni Sandro Marcos, dahil raw sa mga dilawan, naratibo ito sa mga dilawan, pinklawan, kaya nag-away-away ang Duterte at uh, Marcos. Sabi ko sa sarili, ko, bakit mo pag, pag, pinagbibintangan ang mga dilawan na wala naman silang kin kinalaman sa mga ginagawa ni Martin Romualdez. Di ba? Oh, nag nagbanggit ka ng dilawan pinklawan. Sandro Marcos. Si nanay mo na si First Lady Liza Arena Arnetta Marcos. Ang tanong ko sa iyo Sandro, dilawan ba ito? <laughs> Di ba? Yan ang tanong. Dilawan ba ito si First Lady? O, yan ang malaking tanong. O, takot siya kay Liza, Evelyn Siski, yan ang sabi. O. Diba? O, so, o, ganyan. O, maraming mga, maraming, o, ngayon ha, hindi, hindi ko sinabi dito sa aking vlog na ako yung pinakamagaling na vlogger ha. Hindi ako magaling na vlogger. Kaya, Pati nga itong si Mike Abe, if you will compare Mike Abe and ako, wala ako sa kalingkingan yan ni Mike Abe. Sobrang magaling yan si Mike Abe. Sa totoo lang. Sinong vlogger dyan? Banat Bay? Badong Aratele? Sino yon? Maharlika Vlogs? Wala ako sa kalingkingan yan. Lahat yan magagalig. Yan. Wala ako sa kalingkingan nila. Pero ako, ha? Binabalita ko lang kung ano yung totoo. Ha? Real talk ba? kung ano yung totoo talaga, doon lang tayo. Doon lang Ako. Hindi naman ako brilliant, hindi nga ako marunong magtagalog. I'm not that good in English. Wala ako wala ako diyan. Wala ako niyan. Ako ay isa lamang uh isa lang ako sa mga taong bayan na nagvo-voice out sa aking opinion. Okay? Dito sa aking vlogs, hindi ko sinabi na maniniwala kayo sa akin. You just have to listen my uh, pal, uh, my opinion. That's all. Hindi ko sa sinabing you have to agree with me. Do not agree with me. Kasi bawat isa daw da, bawat isa bawat Pilipino meron tayong own opinion. Doon tayo maniniwala sa ating own opinion. Basta totoo lamang. Ha? Huwag natin i-idolize ang isang politician. Alam niyo ba kung ano ang i-idolize natin? Yung flag natin, yung yung Philippine Philippine flag natin. Yung bansa natin, yung taong bayan. Yun ang tunay na gobyerno. Okay? So, siguro nasabi ko na lahat dito sa ating vlogs. At uh, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nanonood ngayon. And to our uh, moderators na si Miss Butterfly, itong si Tessie at itong si Ma'am Lee na present ngayon na nag-guide sa ating mga viewers. And at the same time, maraming salamat din sa nagpakape itong si Sir Bimbo. Sir Bimbo, maraming maraming salamat Sir Bimbo <coughs> sa always mong pagbibigay ng pakape sa Don Mar TV. At yan, inspire tayo na mag-vlog ng katotohanan. Okay? So guys, mag-comment, mag-react sa ating mga diskasyon ngayon tungkol kay Sandro, kay Amy Marcos at itong si Mike Abe na binabanata niya si pipisara mag-comment mag-react babasahin natin yan sa comment section okay magbardagulan tayo doon sa comment section guys uh, i'm begging you na i-like at i-share itong live natin sa YouTube para aabot ito sa malawak na mga audience okay at subscribe na rin at follow na rin kung sa tingin niyo nagustuhan niyo ang ating topic ngayon, nagustuhan niyo ang ating discussion ngayon, okay? Sa Don Mar TV, subscribe, follow. Para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? So guys, see you in my next live. Have a great day. Have a good. Have a good night. At uh, sa loob at labas ng ating bansa, no? Maraming salamat sa mga OFW's diyan. At uh, God bless po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas.